So, good day guys. Mag-unboxing tayo ng torque wrench. Tacklife ang brand. So, 3/8 siya. At ang nabili ko to sa marketplace sa Facebook. So, hindi siya sa store. Naipag-meet up lang. Yan. Thank you nga pala kay Paring Owa. Si Paring Owa ang naatasan na nakisuyo ako sa kanya. Tapos, ayan siya, brand new siya. Nabili ko ng 1,238. So, meron siyang certificate of calibration. Ayan. At meron siyang tatlong attachment. Ayan. Extension bar. Tapos, conversion sa 1/2, conversion sa 1/4. So, parang 3-in-1 siya nangyari. Ayan. Saka ang ganda ng hard casing niya. Halos solid talaga. So, tingnan na natin. Ayan. So, ayan siya. Yung appearance niya. Ayan. Kung makikita nyo, meron siyang reverse count. May reverse setting siya. May siya. May hindi. Yan. So, lumalabo yung camera. Yan. Tapos, ito yung pinaka-body niya. Pinaka-shop niya. So, ito yung model niya, HTW1A. And then, meron siyang serial. Kung makikita yung serial. Ito, naka-embed. Tapos, ang niya, Newton meter. So, yan ang madalas kong gamitin, Newton meter Saka foot pounds. Ayan. Ito yung pinaka-adjuster niya. 0, 1, 2, 3, 4. And then, 0, 1, 2, 3, 4. So, ituturo ko sa inyo paano gamitin yan mamaya. And then, ito yung lock and unlock niya. Ayan. Pasensya niya. Nagsusum yung camera Ayan. Ayan. Lock. Ito yung lock. Ito yung unlock. Ayan. Tapos, tingnan natin yung kasama niya dito, papel. So, itong warranty card, hindi na magagamit to. Ayan. Certificate of Calibration, International Standard. So, 2020 ngayon, 2018 pa tong item. Kaya siguro, sa marketplace ka na nabili. Ayan. Pero brand new siya. Talagang naka-plastic talaga. So, ito yung conversion table. Gandahan yan. So, paano ba binabasa sineset tong torque wrench? So, for example, sa foot pounds tayo, ang rate nga pala niya is 10 to 80. Yan, nakikita niya, 10 to 80. At sa Newton meter is 13.6 to 108.5 Newton meter. Yan. For example, nasa 10. Balik tayo dito. Nasa 10 yan. So, kailangan nyo unlock muna bago nyo mapihit to. Yan. For example, kailangan nyo ng 12 foot-pounds. So, ang basa niyan is 10.5, 11, 11.5, and then 12 foot-pounds. Yun. Tapos, ilalak nyo na. So, yun na yung pinaka-reading nun. For example, kailangan nyo ng 25. Luwagan nyo ulit ito. Ikit nyo lang. So, makikita nyo naman yung pinakasukat niya. So, meron siyang doon, line. Doon nyo itatapat si 0. Ayan. So, yan na yung 25. For example, kailangan nyo 25.5 foot-pounds. So, isang lever pa dahil 0.5 yung equivalent niya. And then, lock. Yan. Diba? Tapos, sa Newton meter naman tayo. So, balik natin sa lowest settings. Nga pala, kung i-store nyo to kailangan nasa lowest setting.
Ayan, para hindi masira yung spring sa loob. Kasi may spring yan yun yung kinakalibrate para sa tamang tamang paghigpit niya. So, ito si Newton meter. So, ito, dito mag-iiba na yung may mga point na siya kasi sa conversion table, iba yung equivalent ng foot pounds sa Newton meter. So, makikita nyo dito. Yan. So, foot pounds, yung isa inch pound. So, ito yung gamit natin foot pounds. 0.73756 equivalent ng 1 Newton meter. For example, nasa manual nyo na nasa service manual nyo, kailangan nyo higpitan yung drain plug ng 20 Newton meter. Tapos ito is 20.4 Newton meter. Kung gusto nyo isakto, kailangan nyo lang i-convert yung Newton meter. So, for example, 20. Kailangan nyo ng 20, di ba? 20 times, so, 0.73756. So, 14.75 sa foot pounds. So, hanapin nyo dito yon sa foot pounds para hindi kayo mahirapan. So, 11, 12, 13, 14. So, dahil 0.7 siya, 0.5 to, siguro nasa kalagitnaan siya. Yan. In between siya ng 0 and then ng gatla ng 0.5. And then lock. So, yan na yung pinaka 20 Newton meter. So, kapag ina mo dito, yan, halos papalo na siya doon, oh. 'Di ba? Sa 20.4. So, ganun lang pagbasa niyan. And then, ito yung extension bar. Yan. So, yan. Meron lang siyang dihila lang siya, wala siyang pinipindot. So, kung makikita nyo, yan. And then, ito yung 1/2 conversion. So, madalas ito yung mga ginagamit 1/2 pag mga heavy duty. Ayan. So, maganda rin siya. So, ito yung 1 port. 1 port. Ayan. Ayan. Diba? So, chrome siya, chrome. Ayan. So, saan ba ito madalas ginagamit? So, napakahalaga na ito sa mga sasakyan. Itong torque wrench. For example, kaya nababalian ng stud kayo dahil nasusobrahan kayo sa higpit. Meron mga specification yan nasa manual nyo, owner's manual normally. O kaya kapag nasisira yung pinakaibabaw mo ng thread dahil sa sobrang higpit nyo, minsan hindi naman yun ng cause, minsan mali lang yung socket na ginamit nyo, pero minsan kasama na rin yan dahil minsan kahihigpit nyo, kahihigpit lubag dahil napepersa na siya. Yan. So, yun lang. So, if you like this video, click like and subscribe. Yan. Maglalagay na lang ako sample sa huli ng video kung saan ko ito ginagamit. Yan. If you like this video, click like and subscribe. Thank you and God bless. Share, comment, Yan. Subscribe. Follow me sa my Facebook page, DIY Pinas by Dark Acoustic. So, popost ko na lang sa video na to kung yung link sa description rin, yung link lalagay ko na rin. So, stay safe, stay away from COVID. Thank you. Habol ko nga pala, ito yung conversion niya ng iba. So, kilogram, yan, siguro kukunan ko na lang to ng picture. Yan, Newton meter, kilogram meter, yan. Ayan. So, foot pounds yung huli. So, ito yung conversion niya. Equivalent talaga ng lahat. Para hindi kayo malito. Kung ayaw nyo itong dalhin dahil syempre madudumihan itong torque wrench, itong picturean nyo na lang. So, yun lang. Stay safe. Click like and subscribe kung nagustuhan nyo itong video na to. Salamat.